Ang alin, Emma? Kahit nasa trabaho ako, Baak, wala akong ibang iniisip kung di ikaw lang. At bakit naman, Emma? Supay timang ibagati ayat nun sila. Wala nang paligoy-ligoy pa, Baak. Oh, nagmayatip nagpugis ko kanyayo ha. Adi nagpugis kanya. Diyan ka muna nabiyag pa. Lakay! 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 Abay bakit? Nakita mo ni Emma? Nakita tatay bakit? Rumar mo tisuna. Pay, papanan na ka, no? Madya ka mo bakit? Basta rumar mo tasunan. Kasi sa banang ubingan, di pagpakadan mo, papanan na. Ay na, nukasta lang tiarami doon na ikabsak mo bakit? Pagkawido mo. Kitam, umalis na tan. Slawang kadwanan dito'y balay. Ayokis ti sa banang ubingan. Makasamput lang nga di, takitak ng tilaing na. Oh, no! Sika pa lamang tuloy yung ugasa ki dyan, Lakay. Pay man bakit? Di gusto pa ininika. Tatan ba bakit? Katno kayat mo, nag-share to. Suotin ba bakit? Tatang ko na. Punoy laki, di tikas tuyo na, nagpapadadat. Baak! Baak! Okay ni Emma mitaday. Andito ako, Emma! Sana, Sinong kasama mong pumunta dito, Emma? Ako lang, Baak. Bakit si Andres? Hindi mo kasama? Sinadya ko pumunta mag-isa dito, Baak. At bakit naman? Pwede bang tumabi sa'yo, Baak? Nice. Bakit ganyan yung aura ng mukha mo, Emma? Ah, wala to, Baak. Baak. May gusto sana akong sabihin sa'yo. Punay, naglamungit-ngit Emma natin, George. Baak. May gusto sana akong sabihin sa'yo, huwag ka sanang magagalit. Ano yun, Emma? Baak, hindi ko na kayang itago pa. At hindi ko na kayang tiisin pa. Ang alin, Emma? Kahit nasa trabaho ako, Baak, wala akong ibang iniisip kung di ikaw lang. At bakit naman, Emma? Supay timang ibagati ayat nun sila. Wala nang paligoy-ligoy pa, Baak. Maysa. Dua. Hello. Pat. Lima. Lum. Pito. Walo. Sangapulo. Nutse. Tuse. Rise. Pwede ko akong dito, Lakay. Bilbilangan lagi ti bunga ti suwa bakit? Baka kaming nagkurangan. Ay na, ora inaldo mga bilangan data. Ano, inaldo mo lang kada margrag-grag. Talang ka talaga. Madipeng sa mga panema. Kawampay mo bakit? Mahal kita, Baak. Alam mo, Baak, mahal na kita. Ako, mahal mo. Huwag ka nga, Emma. Totoo yun, Baak. Mahal na kita. Simula nung nakita kita, ikaw na lang ang lagi kong hinahanap-hanap. Sana, Hindi ko alam kung bakit ganito na lang yung nararamdaman ko. Uy, sana all. Emma, ang dami namang iba dyan. Bakit ako pa? Pay nga sakpay. Pay, gwapo aklaw na yun. Yeah, boy. Oo, alam kong marami pang iba dyan. Pero sa dinami-dami ng lalaking nagustuhan ko, bakit ikaw pa? Sak lang ba tibahag nito? Kaya nagadu kami mo. Alam kong mali ito, Baak, kasi may girlfriend ka na. Mas mainam nang masabi ko agad yung nararamdaman ko para sa'yo. Para sa bandang uli, hindi ko pagsisihan. Okay lang yun, Emma. At least, nasabi mo na yung nararamdaman mo sa akin.
Di ka ba galit sa akin, Baak? Ba't naman ako magagalit? Mas mainam yung ginawa mo dahil mahirap itago ang tunay na nararamdaman mo. Salamat, Baak, ah. Naintindihan mo ko. Kung wala lang sana akong girlfriend, why not, diba? Kaso may nagmamayari na ng puso ko. Alam ko naman yun, Baak. Pero kahit may girlfriend ka na, pwede pa rin ba tayo maging friends? Oo naman, friends. Friends? O sige, dyan ka na, Baak. Bakit? Uuwi ka na, Emma? Oo, baka hinahanap na ako sa bahay. Mamaya ka na umuwi. Dito ka muna para may kausap ako dito. Sure ka? Baka biglang dumating yung girlfriend mo, mag-away kayo ng dahil sa akin. Wala siya. May trabaho siya ngayon. Ah, ganun ba? Ilang years na pala kayo ng girlfriend mo, Baak? Almost 1 year na din. Bakit naman almost 1 year lang, Baak? Ganito kasi yun. Nung pumunta siya sa abroad, naghiwalay kami. Kaya yun. Ah, ganun ba? Tapos nung bumalik siya dito sa Pilipinas, kayo na ulit? Oo. Pagdating niya dito sa Pilipinas, pinuntahan niya agad ako dito sa bahay. Ay, talaga? Siya pa talaga yung nakipagbalikan sa'yo? Ay, oo. Pero di ko muna siya agad sinagot. Siyempre, pakipot muna tayo. Ano siya? Siniswerte. Hindi ko sana babalikan. Kaso, mapilit siya eh. Ayos ah. Siya talaga yung nagpumilit na makipagbalikan sa'yo. Oo. Ako yung iwas ng iwas, pero siya yung lapit ng lapit sa akin. Pero sa kakaiwas mo, naging kayo, tama? Parang ganun na nga. Mabait yung girlfriend ko. Ang problema lang, ayaw sa akin ng mama niya. Bakit naman? Siguro dahil hamak na magbubukid lang ako. Hindi naman basihan ng pagiging mahirap ng isang tao sa pag-iibigan, di ba? Tama ka dyan. Hihintayin ko na lang yung araw na matatanggap ako ng mama niya. Bakit di mo siya puntahan? Kausapin mo yung mama niya. Ipakita mo sa kanya na mahal mo yung anak niya. Ay, ayoko. May shotgun yung mama niya. Takot ka? Gusto mo samahan kita? Sasamahan mo ako. Dalawa tayo. Oo. Ayaw mo ba? Yan. Yan ang wag mong gagawin. Baka hindi lang yung mama ni Mayla ang kalaban ko. Baka pati siya. Ay, ganun? Okay, kung ayaw mo, ikaw ang bahala. Sige, Baak, dyan ka na. O sige, napahaba na yung usapan natin. Okay lang yun. At least nalaman ko yung mga hindi ko pa alam tungkol sa'yo. Sige, alis na ako. Sige, hatid na kita sa gate. Huwag na, Baak. Sige, bye. Iba ka talaga ba? My goodness.